Napakasyerte mo kung marunong kang magbayad ng utang. Yung tipong para kang may pinatago na anytime pwede kang makaulit sa kanila. Tunay at totoo yung kasabihan ito dahil lahat naman tayo ay may pangangailangan na sa buhay. Lalong lalo na sa mga tulad kong laging kapos sa pagbabayad ng mga bills buwan buwan tulad ng kuryente, tubig wifi o kung ano pa mang expenses natin sa bahay, mga pagkain, ulam, bigas at iba pa. Sa so, totoo lang, ang hirap maningil ngayon sa mga tao, makukuna talagang magbayad. Ang hirap kasing tumanggi minsan sa mga taong nangangailangan yung tipong pagmamakaawa sila sa iyo at dahil nga maawain ka alam mo kung anong piling ng mawalan at walang wala. At syempre naging okay naman nung naibigay mo na yung gusto nila nang ako naman kung kailan magbabayad at ang sabi sa katapusan. Siyempre tayo maghahantay ng ilang araw at aasahan natin yon kasi pambili natin yon ng stock. Kasi alam mo na na may problema si Mare. Bakit ganun? Ang galing natin magdrama no? Charot. At nang dumating na ang katapusan at oras na ng singilan. Mars, pwede ko na bang kuhanin yung inutang mong pera o paninda sa amin? Kasi katapusan na eh. At syempre dito mag-iisip na naman tayo ng magagandang sasabihin para naman hindi ma-open si Mare o si Pare kapag naningil na tayo. Yung iba nga kahit may mga pera na eh, ayaw pa rin magbayad ng utang nila. Alam nyo, kahit hindi kayo sinisingil, matuto kayong magbayad ng utang. Huwag magalit o magtampo. Kaso sa nakikita ko ngayon, baligtad eh. Sila na yung may ganang magalit, sila na yung gumagawa ng paraan para hindi na tayo maulit at kausapin, sila na yung matapang, tinalungan mo na nga ikaw pa naging masama sa huli, paano kayo makakaulit niyan kung ganyan kayo? Sa totoo lang, kayo talaga yung cancer sa lipunan, charot, tiwala ang pinakamahirap ng ibalik kapag ito ay nasira, tandaan, Pangalagaan ito dahil kapag nawalan na ng tiwala sa inyo ang isang tao, wala nang tutulong sa inyo. Yun lang, bye-bye.